Hello, good morning. Ako yung magre-review for today. So, first, kailangan natin tingnan yung scorecard sa Telegram. Sa AUD, neutral yung score. CAD, neutral. Sa Euro, neutral. GBP, may bias tayo, pataas. Positive 5 on H1. JPY, bias pababa. Negative 6, H1. NZD neutral, and USD bias pababa. So, tingnan natin. So, AUD CAD, H1, range play, H4, range play. Yung scoring niya, neutral pa. Tingnan natin, baka mag-positive 4-2 si AUD. Okay. Balikan natin. No, AUD JPY, H1, trend play, H4, range play. So, may bias tayo sa scoring na pataas. So, andito na yung market, yung price. So, may dalawang option tayo. Pag nag-pullback dito, pwede tayo mag-buy 90 pips, 45, 30 yung SL, or kung gusto nyo ilong, pwede mag 200 tapos 50 pips. If ever naman yung price tumuloy dito, pwede tayo maghintay ng pullback. So dito tayo, 115 pips, 35 pips yung SL. Okay, next, AUD NZD. H1 is trend play, H4 is trend play. So, sa scoring, tingnan natin. Neutral pa yung score, so hintayin na lang natin kung mag-positive to. Next, AUD USD. H1 trend play, H4 range. Ganoon din yung score, neutral. So, hintay ulit. Euro AUD, H1 is range, H4 is range. Neutral yung score, so hindi mo na mag-trade. GBP, AUD, H1 range, H4 range. Now, may bias ba tayo sa scoring? Meron sa GBP, H1 is positive 6. So, nakikita nyo pataas yung market. So, ganun lang din. Kung bumaba dito, pwede tayo mag-pullback. 200 pips. SL 50, 1:4. Or pag nagtuloy yung price dito, okay, pag nagtuloy, hintay muna tayo ng pullback. 300 pips. Pwede siguro tayo mag-SL ng 60, 1:5. Next, CAD JPY. H1 is trend play, H4 is range. Scoring, negative 6, H1 sa JPY. So may bias tayo pataas. Okay? Pag nag-pullback, pwede tayo dito pumasok.
100 pips, 35 pips na SL, or meron pa ba? Okay. If ever tumuloy yung price dito, okay, wala nang logical TP dito sa taas. Okay, next. EuroCAD. H1 is range. H4 is range pa din. Yung scoring niya, neutral. So, no trade. GBP CAD. H1 is range. H4 is range. May scoring tayo pababa. Sorry. Bias tayo na pataas sa H1. May positive 6. So, saan tayo papasok? Okay. Ganun din. Kung magpo-pullback tayo dito, hintayin lang natin. Pwede tayo mag-TP ng 250. SL ng 50. Then, pag nagtuloy-tuloy yung price, dito sa taas, kahit mga time na natin mag-pullback, pwede tayo mag-TP ng 135, SL ng 40. Next. Euro GBP. H1 is trend. H4 trend. Scoring positive 6 H1, so downtrend. So, wala natin pansinin to. Sinto lang. Disregard lang natin yung box. Okay, pag nag-pull back dito, pwede tayo dito pumasok. 300 pips, or pwede na siguro dito. 150, SL 50. Okay, so 1:3. Or kung tumuloy dito yung price, tumuloy siya pababa, teka lang ng pullback, tapos 200 pips, SL ka ng 50 ulit, 1:4. Next naman, Euro JPY. H1, range, H4, range. Scoring wise, JPY, bias pababa. So may dalawang option. Pwedeng dito tayo pumasok. Hintay muna tayo ng pullback. Sorry. Negative 6 is pataas pala. Okay. So, pag dito, pullback muna tayo. Tapos pasok dito, 180. Tapos stop loss, 45, 40 to 45. Pwede na. Pag tumuloy yung price dito, meron ba? May lines pa. Kahit mga 50 pips, pwede na tayo mag-pullback dito. Tapos 500. 500 plus na, masyadong malaki na. SL 100. Okay. Euro NZD. H1 is range. H4 is range. Scoring neutral. So, wag mo na i-trade. Euro USD. H1 is range. H4 is range. Scoring neutral. So, no trade. GBP JPY. H1 is trend play. H4 is range. Scoring. Ito. May bias tayo pataas. Tingnan natin saan pwede pumasok. Okay. Pag nag-pullback dito,
pwede ka dito. 237. Okay. 237. 50 to 80 pips. Siguro pwede na ako ng 70 pips. Okay. Now, next naman. USD CAD. H1 is trend play. H4 is range. Scoring. Neutral. USD JPY. So, hintay muna tayo. Abang muna. USD JPY. H1 is range. H4 is range din. Scoring. -6. So may bias tayo pataas. Hanap tayo. Okay. So number 1. Okay, eto. Pag nag-pullback dito, 88 pips, 30 SL. Tapos mga 1:3. Pag tumuloy yung price, meron pa bang lines? Okay, may isang line pa. Pips kaya to. Pag tumuloy dito, siguro mga pag naka 50 na, pwede na mag-pullback. Pwede na mag-pullback. Tapos, gusto mo ilong dito. Pwede. 600. Masyadong malaki na. 150. Sell. Baka pwede na dito. Pag nag-pullback siya. Okay na dito. Now, GBP USD. H1 is trend. H4 is range. Scoring. +6 on H1 and GBP. Pataas. Taas yung bias. Okay. Tingnan natin. Dito na yung price eh. So, hintayin muna natin mag 50 pips bago tayo mag-pullback. Tapos, pag nag-pullback, 170, pwede na ng 45 SL. Pag hindi naman tumuloy, pwede tayo mag-abang dito. Okay na ako sa 190 pips. Tapos 45 yung SL. 45 to 50, okay lang. Okay. GBP NZD. H1 is trend play. H4 trend play. Scoring +6 GBP sa H1. So may bias tayo pataas. Pwede tayo dito mag-pullback. Okay? So almost 300 pips. $80 SL. Halos 1:4. Pag tumuloy yung price dito, like 50 pips, hintay lang tayo ng pullback. 225. 50 pips. Okay. Next. NCD CAD. H1 is range. H4 is range. Neutral yung score. Abang muna tayo. NZD USD. H1 is range. H4 is range. Bias scoring pataas. JPY -6. So magpa-plot tayo.
Okay, ito. Pwede na dito. TP tayo ng 170. SL60. 1:3. Almost 1:3. So, ang next naman NZD-USD. Last one. H1 is range. H4 range. Oh, yung scoring neutral muna. So, mag-iintay na lang muna tayo. So, that's it. Good night and thank you.